Pagka matagal na nilalaro yung sulit, magawa sa May iyak. Di ba iyak? Wala. Kilala ka pala. Mas wala ka yung barka. Ano ba? Sila ito nga si Brad. Sakto. Ba't mag-galit siya? Papagkat mo ito yung mga papagkat. Junet, ano sa? Hindi, kanina na ko daw sa set. Parang queuing daw. Pero nagtanong kami, wala naman queuing. Hindi ko lang pansin. Kailangan meron. Sino tayo? Wala pa tayo. Ciel. Ayaw, meron siya. Ha? Meron siya. Kompleto na sila. Ako yung kaset nila. Meron siya. Kompleto sila. Ah, sino? Andyan yung anak ni ano, at ni Kedon. Ah, o sige. Daphne. Diyan na tayo. Sorry. Basta namin ang hugot na ako. Ay, hello. Yan, apat tayo. Apat tayo dyan.
Gusto kayo? So yung natalo, pag hindi talaga. Oo, kaya naman yung pa kami. Kaya nipis na kami taga-ulong ka po. Si ano? Oo, ano? Umilit nila. Alam mo ba kami dyan? Kami nakatatlong game na kami. Pwede pa pala yun. Tatlong game na. Nakatatlo na kami. Rintas pa rin kami. Hindi na, na ano na sa pagkakataon. Hindi ba? Nandun si Justin, si Kuya Art, hindi tuloy na. Sa